Hello, good morning sa lahat. Itong vlog na to ay tungkol sa biyahe ko from Montreal, Quebec, Canada to West Virginia. Itong West Virginia na to ay napakalayo kasi sa routing ito ay 1,400 plus kilometers, so mga 15 hours drive sa calculation ko sa yung average na travel time namin, which is yung 50 to 55 miles per hour. So ngayon guys, ang lugar na to dati ay naririnig ko sa mga kanta kasi popular to. Minsan kinakanta ko rin itong Country Road, take me home to the place where I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, Country Road. So ngayon guys, mapuntahan ko na siya, actual dahil itong sa trabaho ko. Itong lugar na to ay first time kong mapuntahan. Ma-find out ko kung talaga bang Mountain Mama ang lugar na yon. Ito guys, panoorin nyo, enjoy. West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah. Ako ay nag-drive ng 11 hours. Inubos ko yung 11 hours na allowed driving time sa US. Tapos natulog ako. Kinabukasan, on the third day, ako ay nag-drive pa ng 3 hours para makapunta sa destination ko. Mga last road, yung parang local road na, doon ko na napifeel yung sa kanta, yung Mountain Mama, kasi nga ang parang masikip, narrow yung mga daan, tapos talagang uphill, tapos downhill.
Talagang parang nasistress ako nagdadrive doon kasi ang naro ng dalan magkasalubungan parang Pilipinas. So every time na mag-turn ako, parang medyo tight ang turn. Tinitingnan ko palagi yung trailer ko kasi yung gulong minsan ko nahuhulog doon sa shoulder. Pag kakaliwa naman ako, yung gulong ko sa trailer lumampas doon sa solid yellow line. So kaya ingat na ingat ako. Nasi-stress ako doon sa yung country road na yon. Tapos ito pang maganda na experience ko, challenge no. Ako ay nagsusunod lang sa routing na pinapadala nila. Hindi ako nagbe-base sa kung ano yung sabi ni GPS. Ang GPS is i-match ko siya sa routing na pinapadala ng dispatch namin dito sa satellite. Kaya tingnan ko yung routing dito, tapos yung GPS i-edit ko na, i-shape ko na yung route. So ngayon nga sinunod ko yung ruta. Nandun ako sa last road, local road. Ako ay naka-approach ng bridge. Yung bridge na yon ay yung sa GPS ko nagkuan siya, nag-warning, nag-red kasi may weight limit restriction. So pag ganyan kasi, pag overload ka doon sa bridge na capacity, hindi ka pwedeng tatawid. Ngayon, huminto ako kasi ang weight limit doon is 76,000 pounds. Yung load ko po, yung total gross timbang ng truck ko plus load is 77,200. Ngayon, overload ako ng 1,200 pounds. Ang ginawa ko, ako ay huminto. Nag-emergency light ako doon. Siyempre, ang narrow ng daan, no, nakakos na ako ng traffic. Kasi nga, ang lalaki ng truck. Feeling ko nga, ako lang ang truck na dumaan doon. Tumawag ako sa dispatch, sinabi ko sa kanila na I have a serious problem here. I'm before the bridge, tapos ito may weight limit, tapos yung karga ko overweight. So isend ko sa inyo lahat ang documents, yung timbang ko doon sa cut scale sa truck stop, tapos yung weight sa bill of lading, tapos yung picture sa bridge, yung anong yung nakaposted na weight limit nila. Sinend ko sa kanila lahat. While waiting, while siguro nag-discuss sila doon sa opisina, may dumating na pulis. Marami nang dumating, no, kasi naka-cause na ako ng traffic. Para na akong celebrity doon. Kasi palitan silang gagamit doon sa road na space kasi yung whole lane sa right lane na occupy ko na, ang lalaki ng truck before sa bridge. So marami ng mga tao, nagpuntahan na yung mga police, mga local official doon. Ano daw yung problema, bakit ako huminto? Sinabi ko sa kanila na ito nga, yung weight ko sa truck plus load is over sa weight limit ng bridge. Sinabi nila, police, sino pa yon, na I'm good to go daw. Sabi ko naman sa kanila, I will go ahead after I have a final go signal from the office, kasi ayaw kong mag-take sa risk, no, kasi nga sabi pa ng trainer ko, CYA dapat. Ano yung ibig sabihin ng CYA? Cover your ass. Kasi pagdating sa panahon, magka blaming na ang driver ang always i-blame. Kaya CYA, cover your ass. So yun, tumawag ang dispatch. Sabi niya, Marlon, you're good to go. After discussion here from the office, from the safety, kung ano-ano daw, sino yung mga involved doon, tiningnan lahat yung mga pinadala ko sa email. Sabi nila, even overweight ako ng 1,200 pounds, I'm good to go. Sabi ko naman sa dispatcher, thank you very much. Just wanted to have a final word from you guys bago ako mag-proceed. So yun nga, CYA, cover your ass. Ako ay nag-proceed. Tapos after na pag-proceed ko doon sa isang tulay, meron pa palang 5 tulay na yun din, over ako ng 1,200 pounds, pero dinaanan ko na kasi nga nag-go signal na sila. Napaka-challenging yung experience ko dun sa West Virginia na trip na yon. Tapos pagdating ko sa customer, ang customer, napawaw ako pag approach ko pa lang. Sabi ko, paano ba to? Wala to sa training ko. Kasi ang approach doon, pag unloading nila, idadak ko sa parang rampa nila, tapos puputulin ko yung ulo ko. Ulo ko is makablock sa isang lane doon sa parang local road nila. So puputulin ko, ipapark ko beside sa trailer.
So first time kong nagawa yon, hindi ako na-inform na meron mga senaryo na ganyan, pero okay lang, na-handle ko kasi once you're out there, no, sa real world scenario, talagang nandun talaga yung pag-iisip, decision making, common sense. Basta kung hindi ko alam anong gawin, I should not be creative. I will always ask dispatch, you know. So para CYA, cover your ass. country road.